Hello guys, good afternoon. Tapos na ang trabaho. Napanood ko lang yung kay Nanay ni Nita na yung bagong tinulungan ni Sir Val Matubang. Kaya gusto ko man lang na i-share din sa inyo yung talagang reaction ko din sa kanya. Kasi alam nyo guys, alam nyo, kaya ito ang sinasabi ko, ito advice ko lang sa mga kapatid, sa mga anak, sa mga pamangkin, sa mga apo, at sa mga magulang, diba? Tayo, anak lang, kasi may magulang pa tayo na mas matanda, diba? Lalo na kung sila ay tatanda na, dapat naman tayong mga anak ay dapat hindi natin sila kalimutan na mahalin, na kahit paanong kalagayan nila na magdugyot, kahit manong nila anong itsura nila, kailangan huwag mong pabayaan yung magulang mo na nag-iisa. Na nag-iisa na pupunta sa bundok, na magdugyot-dugyot na siya, na hindi na siya naliligo, yung pananamit niya, wala na siyang makain, aso lang ang kasama. Oh my God, Diyos ko Lord, alam niyo guys, naawa talaga ako kay Nanay ni Nita. Diyos ko, alam niyo ba, kapag napapanood ko yan, umiiyak ako. Grabe, lalo na yung unang pagpunta ni Sir Val doon sa bundok, na hinanap niya siya na kasama lang niya yung mga aso niya na napunta sa bundok, na yung nagdala sila, nagbuhat sila ng bigas at pagkain ng aso na dinala doon sa bundok na napakalayo. Grabe guys, alam niyo, bihira yung mga ganun na tao na talagang puntahan ka na tulungan. Grabe talaga Sir Val, kaya saludo ako sa iyo Sir Val. Talaga ikaw ang idol ko, talaga napakabait mo, at sana lalo pang dumami ang mga subscribers mo, at talagang hindi kita lubayan na subaybayan dahil ikaw ang favorite ko, talaga sinusubaybayan talaga kita. Kahit yung mga ads mo, hindi ko talaga inaano yun, hindi ko talaga ina-escape, kasi gusto ko rin makatulong, na itulong mo din sa mga tao. Alam nyo guys, nakakaawa si Nanay ni Nita. Ngayon, mayroon pala siyang kapatid, di ba? Mayroon pala siyang kapatid. Pero bakit mo pababayaan yung kapatid mo na nag-iisa sa bundok? At tayo naman mga anak. Dapat, kung ganun ang nanay, yung nanay mo, kung ganun ang kaitsu-itsura niya, mas kailangan ng gabay nyo ng mga anak, na dapat huwag niyong iwan, at dyan lang kayo. Alam niyo, hindi naman yung nanay mo is ganyan na, is sabihin mo na takot ka na sa kanya. Huwag kang matakot, nanay mo yan eh. Huwag, kahit kapatid mo, pamangkin or ante, bakit kayo hindi mo man lang, wala man lang nakagawa na alika na sa bahay ko, doon ka natitira, di ba, at alagaan ka lang namin, pakainin mo, di ba? Mayroon mga tao din ganyan sa atin, pero marami ngayon, ewan ko bakit ngayon nagkadami-dami yung mga ganun na magulang na pinapabayaan. Sabi ko nga sa isip ko, sana Lord, huwag ganun ang gagawin sa akin ng mga anak ko. Pagtanda ko na doon ako sa sulok, doon ako sa dulo ng mundo, sa dulo ng bundok, doon ako nakatira, na maggawa-gawa lang ako ng kalapaw, yung maliit na bahay, doon ka lang sumusuksok. Eh paano kung may pumatay sa iyo or may mangrape sa iyo kahit matanda ka, 'di ba? Yung mga taong mga balasubas. Alam niyo guys, hindi ko masukat, hindi ko talaga matapos-tapos na isipin kapag natutulog ako guys yung nangyayari kay Nanay ni Nita, kay Mama Damiana noon. At ngayon, tingnan niyo, ngayon at maganda na yung buhay nila. Nako, ang dami ng mga kamag-anak, andiyan na sila. Nag-aaway na sila yung mga katulong niya, kasi siguro yung sahod, 'di ba? Nag-aaway-away na sila. Kaya nga sabi ko, ang hirap, no? Kaya nga tayo naman ng mga anak, kung ganun ang magulang natin, huwag natin silang iwan na nag-iisa, kasi kawawa sila dahil wala tayo sa mundo kung wala tayong magulang. Dapat kahit anong klase ng anong itsura ng magulang natin, tatay natin, mahalin natin, dahil mayroon pa rin tayong utang na loob sa kanila, di ba? Ako, buhay lang ang nanay ko, tatay ko, Diyos ko. Kalahati ng sahod ko guys, ibibigay ko sa kanila. Walang magawa yung asawa ko kung gusto kong silang tulungan. Pero sa awa ng Diyos noon, hirap na hirap din ako sa buhay guys. At puro malas din ang pag-abroad ko. Kaya magulang ko nawala sa akin. Pero natikman naman nila yung magandang pagmamahal ko sa kanila. Kasi mula nung kahit wala akong pera noon, kahit yung ultimo pagkain ko, ibigay ko na lang sa magulang ko para mapasaya ko lang sila, yung magulang ko. Hindi ko naman sila binigyan ng masakit na damdamin. Kaya yun, sabi ko, kaya mahal na mahal kong magulang ko. Kaya sabi ko, sana yung ginawa ko, sana gawin din sa akin ng mga anak ko balang araw, na hindi ako pababayaan na
kabayan lang yan na napakadugyot mo, hindi ka pinapalikuan, hindi ka pinapakain ng masarap, hindi ka... Ang hirap guys, ang hirap, di ba? Kayun, sasabi nila may kapatid na si Nanay Ninita. Nandyan, bakit mo pinabayaan din yung kapatid mo, sister? Naku! Galit ako sa'yo. Minsan nagagalit ako sa'yo. Noong nandun sa bundok, hindi ka nagpakita, hindi mo man lang inakay yung kapatid mo na ilagay mo dyan. Di ba? Balang araw may tutulong. O kung hindi mo kayang suportahan, tumulong ka sa, maghingi ka sa gobyerno. Ang dami, tumutulong yan. Punta ka sa DSWD, maghingi ka ng tulong na yung kapatid ko medyo nababaliw na kasi mayroon siyang kinabukasan, mayroon siyang karanasan. Tulungan nga natin para maidala ko dito sa bahay ko para kasama ko siya, di ba? Ganyan ang kapatid. Hindi yung pabayaan nyo lang siya na nag-isa sa bundok. Naku, alam nyo guys, yung ganun na nangyari kay Nanay Ninita noon. Napakahirap. Aso lang ang kasama niya. Buti na lang yung mga aso niya matatapang din. Hindi siya pinabayanin, hindi siya iniwan. Ganun ang mga kapatid, anak, anak at saka yung mga pamangkin. Kung ganyan ang nakikita yung kamag-anak nyo, please lang, huwag nyo nang iwan. Kunin nyo sa bahay nyo at alagaan. Ganyan. Tapos, alam nyo guys, kapag nag-alaga ka ng taong ganon, naku, mas marami ka pang matatanggap na mga blessing. Basta ang Diyos ang magbigay sa'yo ng swerte sa buhay mo kapag mabait ka sa tao na yung bang ganyan na tao na yung bang... Bakit hindi? Ganyan talaga ang buhay, di ba? Tanggapin mo kung anong kalagayan ng kapatid mo. Ako, wala namang kapatid. Yung isa na lang na lalaki na patay na yung isang kapatid ko. Ang asahan ko lang na mag-alaga sa akin mga anak ko. At sana mabait naman sila sa akin pag ako'y tumanda. Sana ay ganyan hindi nila tularan yung mga ibang nakikita nila dyan na porque wala na silang pakinabang, wala na silang pera. Ay nako, bye-bye na, bye-bye, masalama. Sasabi nila, saka lang nila gusto kapag may pera yung tao. Pero pag wala na, goodbye, ganun na lang. Ay nako, kapag ganun ang ginawa nyo, nako, sigurado, maghihirap din kayo sa buhay. Huwag kayo, hindi kayo successful. Kaya tignan nyo ngayon si Nanay Ninita, noon down na down siya. Grabe, tignan nyo ngayon. Prinsesa na siya, ang ganda ng bahay niya, binigyan ni Sir Bal ng every month na allowance, pagkain. Ngayon maganda na siya, mang buhay niya. Kaso lang, may mga tao pa rin na parang nagdadown pa rin sa kanya. Sana nga, dinadalangin ko din sa idol ko na yan, si Nanay Ninita, na maging ano na yung utang niya, malinis, wala na yung iniisip niya yung mga nakaraan na buhay niya para lalo siyang gumanda ang buhay niya. Ganyan lang guys. Kaya ito, babala ito sa mga anak. Advice ko sa inyo, huwag nyong iwan ang mga magulang nyo kahit anong itsura, kahit medyo nababaliw na, alagaan nyo, huwag kayong madire. Ganyan ang anak, ganyan ang magulang. Mahalin nyo dahil siya ang nagbigay sa inyo ng magandang buhay. Kung wala kayong magulang, wala kang ganyan na buhay, di ba? Ganyan ang anak. Yan, ito lang masasabi ko sa inyo, kaya maraming maraming salamat. Sana meron din kayong natutunan na aral na yung sinabi ng ate nyo na totoo yan, napag-isipan ko talaga. Mula pa noon gusto ko talaga magsalita kasi naiinis na ako eh. Ngayon marami nang nagpapakita na mga kamag-anak, kapamilya, noong down na down sila, hindi man lang pansinin. Nandun sa bundok, nahihirapan, di walang makain. Buti nga nandiyan si Sir Bal eh. Kung wala Sir Bal, si Kalinga Prap, kung wala sila, paano? Paano ang mga taong ganyan? Diyos ko, makita mo naman yung mga bahay. Pagpitagpi, butas-butas. Mga damit, napakadugyot. Ano ba yan? Nako, kung wala na si Sir Bal, nako, wala na. Paano yan? Sir Bal, saludo ko sa'yo, napakabait mo. Sana ay pagpatuloy mo yan at sana ako din ang susunod sa linya sa... Ano ba yun? Sa apak mo, para sa ganun, mayaman, pangyayaman ako. Susundan ko din yung ginagawa mo para mayroon din akong matulungan. Titingin din ako ng mga matulungan ng mga nanay na kulang sa pansin, di ba? Tatay na kulang sa pansin, alam mo yan. Kaya ganun, magpunta ko din ako sa bundok, maghanap din ako ng ganyan para maging mayroon din akong masasabi sa buhay ko na meron na akong nagawang mabuti sa buhay ko. Yan lang guys, maraming salamat. Bye-bye. I love you all, mga subscriber ko. Sana hindi kayo nagalit sa akin.